Aram mo kung taano Angela ang pangaran mo. Ta ano? Ta moragon ka kaya mag-ibabaw. Yo, what's up mga ka-human and people? So ngunyan, yaon dito sa idol, si Paso. So, hi po idol. Ay, mga lapata. Lapata kaya yan. Ano po talaga ang tunay mong pangaran? Angela. Angela ano po? Angela pa sa video. Aram mo kung taano Angela ang pangaran mo. Ta ano? Ta moragon ka kaya mag-ibabaw. Dahil man subalan. So, taga saan po si Paso? Taga puso mo. Magpunan te. Di mo ko magpunan. Taga puso da. Taga bumban pa ako guys. Ay, taga Bunbun ka. Pero ang taon na po? 19. Pwede na. Ayun. Pwede Pwede lang- nang maging agam mo. Dahil man, mayo kang bata. Mayo. Kung pwede man, ikaw na lang. Slow down. Pagulan mo. Uy, sige lang. Ano ba? Dahil, naman kaya yan. O baka di ka makatulog at yan. Pwede man tayo identa ka. Uy, ay, dahil ka kayan. Dahil man joke lang, pero seryoso ako sa mo. Uy, Sige na. awat. Kalma. Ayo, garo ka pa baga aki. Oh, Baby mo. Ay, Uy, ano naman yung Snow J? Snow J kaya, pinapakilig mo ang puso. dahil mo sa pinapakilig, pero sa lingo kaya, Ano? bagay kita. Ano di ako nakatarang speechless? Speechless? Dahil, ano kaya, cutean ka? Aram ko man yan, pero Pero ang alam ko talaga, mas bagay kita. dahil ko nalikaya. Garo dahil ko nalikaya. Dahil ko na kaya mawara ka. Yo, what's up? Gusto mo ba magkapera o libangan gamit lang ang cellphone mo? I-download mo na ang Tour Games, man! Tour Game! I-download mo na. Nasa comment section ang link, tapos nasa caption. Pag tig-click mo ang link mga men, ito yung unang lalabas. Pag tig-click mo yung link, ganito oh. Ipapakita ko dyan sa taas. Oh. Yan. Yan unang lalabas dyan mga men. Pag na-click mo na yung link, mobile, syempre mobile, yung ano yun cellphone number mo, ilagay mo yung cellphone number mo dyan men. Tapos magsasend yung code dito sa get OTP, tapos password, confirm password. Tapos mga men, kapag naka-register ka na, syempre naka-register ka na kasi pinindot mo na yung sign up, di ba? Kaya ito yung pangalawang lalabas mga men. Yan. Isipin mo mga men, kare-register mo lang, meron ka na agad O yan o, tingnan nyo na mami, nakuha agad ako 38 pesos mga men, kaya ano pa? papalaki natin yan para dumoble yung pera natin. Tapos nakikita mo yung download, ha? Nakikita mo yung download. I-download mo na yung apps para sunod-sunod na yung swerteng dumating sa buhay mo, men. Yan, click mo na yung download. Yan, click mo na. Ay, Jesus Maria, i-click mo na yan. At pag na-click mo na yan, download mo na yan, mag-loading na yan, download. Pagkatapos mo ma-download, ito na ang next. Tapos pag na-click mo na yan, ayun na ang luluwas, oh. Oh, yan. Yun na ang malos, yan. Nahiling mo yan. Eh, nahiling mo yan. Yan ang maluwas. Yan ang sunod dyan. Ayan na. Yan ang mahihiling nindo mga men, login. Siyempre ang ilalagin mo dyan, sitig login mo walang subago, si pag sign up mo, yung walang tulalag mo dyan, garo man niyo. Yan, pindutin mo yung login men, pag napindot mo yung login, yun na ng maluwas, yan nahihiling nindo. Yun na yan ang maluwas. Siyempre, ang tutugtog ko na naman sa indo, ining cash in. Ayan o, mahiling man, yan o, mahiling mo nindo yan. Cash in, sige, cash in muna kita, yan o. Pildutin mo yan, cash in, men. Basic lang digdiyo kasi Gcash lang ang gamit, nahiling mo nindo. Hanggang 100, 200, 500, 10,000, 50,000 sulit, men. Pero hindi ka muna sa 100. Example, 100. At magdadirect ka dito sa website. Copy the number. At punta ka sa Gcash mo at send money. At i-enter mo yung number na kinapi mo. Yan. Tapos 100, lagay mo 100, cash in kasi 100. Tapos i-click mo yung profile mo and copy the ID.
Pagkatapos mo makopy, punta ka sa GCash, tapos i-paste mo yung ID mo Yan. dyan. Tapos mag-send mo na yan, send mo na siya, yan, send na. At balik ka dyan. Punta ka sa message, tapos copy the reference number. And punta ka sa step 2 and i-paste mo dyan yung kinapi mo, yun. At yan, meron ka na 100 coin. Kada ako din kawat men, may dragon, tiger, red black, may crazy fish. So ngunyan, itry ta ni yung kawat na ni yung dragon versus tigers, guys. Kung si siyang pinakamataas, siya ang gana. Sige, so magtaya kita guys, taya kita. So mataya kita dito sa dragon, guys. Dito kita sa dragon mataya. Yun, gana kita guys. Yo, tasang na ko ata, kaya gana kita gana. Yun, haha, easy money. So try ta ulit magtaya guys ha. Garo baga kaya binibinas kita. Haha, easy money di. Taya kita, taya. Taya kita di sa dragon ulit kita. Sa dragon pa di. Dragon. Ay, let's go. Yan, halat lang kita. Yan, taraya na ka mo digdiyo. Mag-download na ka mong tour games. Easy money man, easy money. Yan, stop bidding na. Oh, sino mga gana? Ayan, gana naman kita. Easy money, lolo mo. You win. Nice. Easy money. Yan. Siyempre, basic man lang cash out, basic pag cash in, basic man lang mag cash out. So pag cash out men, Gcash man lang. Pwede mo nang i-cash out ang mga nakita mong kwarta. Enter the settle amount. Haha. And click the sure button. Click Tapos mo the sure button. Sure. Kaya kung ako sa inyo mga men, i-download na nandun na yung tour game. Malupit ni men, malupit ni basic digdang kwarta. Kaya kung ako sa inyo, download now, tour game. So sa next video ta mga men, itutugdo ko sa endo kung paano manggana ning 12,000 na ang kapital lang 3,000 to 12,000. Itutugdo ko yan sa endo, pero bago yan, mag-download muna ka mo ning tour games para maurag asin dako lang sa endong pera, dako lang pera natin. Kaya ano pa hinahantay nyo? Mag-download na tour games para manalo kayo ng 12,000. Chee! Yan ang pang inalat mo. I-download mo na. In this house, there's some whores in this house. There's some whores in this house.